Good morning! Rise and shine! So, good morning din sa aming cats. Mahilig sila tumambay dito sa aming 10-year-old mango tree na nasa paso lang na malaki. Ayan siya, oh. Hindi na siya lumalaki. Ayan, oh. Nilagyan namin dito ng maliliit na basket. Minsan tumatambay dito sa aming Pogi. Pogi! 3 months old lang to. Tapos ito naman ang kanyang mommy. Mga 7.5 to 8 feet tall lamang itong aming mango tree na 10-year-old. So ayan. So ayan, makikita nyo naman from the skin or bark ng ating mango tree, talagang matanda na siya. Hindi siya bumubunga. Nilagyan ng support para may tambayan yung mga cats namin. So for today, I want to show you itong sili na meron kami dito na nakatanim lang sa agribag. Itong sili na to, naputol siya kasi syempre we have kittens na naglalaro dito sa area ng garden. So naputol siya. So this one ay nireplant 2 days ago. So titingnan natin yung magiging progress niya. So ang idinidilig namin dito ay hugas bigas plus nilalagyan namin ng eggshells na dinurog. Yan siya, kita nyo naman. Tapos itong isang to, na sili din to, hindi siya masyadong healthy. Yan o, may puti-puti sa ilalim ng dahon. Mga peste yan. Parang compare natin yan sa kokolisap, yung peste naman sa mga niyog. Parang ganun siya. So, ayan siya. Hindi siya masyadong healthy kasi lumubog na rin to sa baha kasi binaha kami dito. So, ang ginawa namin, nireplant namin dito sa agribag. And at the same time, dinidiligan din namin ng hugas-bigas at syempre nilalagyan ng eggshells para makakuha din naman ng nutrients. So, i-update ko na lang kayo from time to time ano ang naging progress nito. Don't forget to click the subscribe button, tsaka yung notification bell at click mo na rin yung all para ma-notify ka sa mga updates ko. So, yan muna for now. Happy morning, everyone!